Lods, good morning. Thank you po sa tambayan na ako. Nahilo na ako kakaikot. Sige, ikot ka lang ng ikot. Madilim pala against the light. Aalis ako, i-live ko lang to. Bibili akong pang ingredients. Mamaya ako maglalaba. Umikot ka na. Nagulat ako kasi bigla nagsalita. Bulaga! Ingat sila sa'yo. Mag-ingat sila sa akin. Dala ko yung braso kong malalaki. Alis na ako. Ang init na kasi. Saglit lang naman yan. Sana bukas na yung grocery.
Ang init! Aray ko, ilang daw. Dalan ko pa. Oh my God, napakainit. Ah. Mary, thank you. Talagang di ka umalis dyan. Carlo, Shirley, Rix. Thank you sa inyo. Umalis po muna yung host. Pumunta ng grocery. May gusto pa sa inyo. Thank you for coming. Thank you naman sa pag-entertain. Sis Lynn, salamat. Ah, ang init. Do you not know when to get up? Ang haba ng pila. Kaya ako natagalan. Oy, akala ko nag-iikot ka. Ba't nandito ka? Ang init. Ano oras na? 11 na pala. Magluluto muna akong ulam. Huwag kita itatapat sa akin. Pipi! Oh, bantayan mo ako. Magluluto akong ulam. Bawal ako kasi mag-open ng mic kasi dito biglang may nagmumura. Baka tayo mapalo. Oh, tambak ang linisin. Tulits! Baka wala kang ginagawa dyan. Magluto muna tayo ulam.
Napakaganda naman ito. Napakaganda naman ng... Paano ba to? Ang laki. Wow. Oo. Titignan ko kung paano. Hindi ko pa nga alam kung paano style nung ano mo eh. Titignan ko lang ha kung makakagawa ako ng magandang thumbnail. Alam mo nan tayo, hindi tayo master sa editing. Edit lang, edit ba? Grabe, hindi pa rin ano yung aking ano kahapon, kagabi. Tambakan na Brad. Tagay mo rin si Ate Janet yan ang sponsor. Lalagay ka? Paano ba? Ikaw na kasi mag-try ka mag-edit. Yung tinuro ko sa yung pag-edit.
Ayaw. Lagay mo rin, Ate Janet. Mag-live ka na, hindi ka magla-live? Maya mo na edit niya. Oo, mamayang gabi kasi pagkatas ko magluto, maglalaba pa ako tapos gagawa pa akong pangtinda mamaya. Tagal pa naman. Kaya lang may nakaset ka na, di ba? Pwede pa ba yung palitan ng thumbnail? Mamaya. Dami pang gagawin ng katulong. Kapagod. Dami pang trabaho ng katulong. Okay. Ay. There's something weird on my stomach. What is this? Mag-intindi ka lang dyan. Umalis ka na. Mag-ikot ka. Pumunta ka dun sa may may kaperahan. It's gonna burrow in. I'll grab another tool. Sakit ng ganito ko. That hurts so bad. Finally pulled it out. Tumabingi na nga yung bibig ko. Just a string. You dared to prank me. Hello sa 3 million viewers. Naka 1 hour na pala ako. Mag-end na kaya ako. Ayaw, dito lang ako. Mag-end na ako, kulits. Mamaya ulit. Para may mapuntahan kang iba. Dito ka tambay ng tambay. Walang kwenta tong live na to. Wala kang makukuha dito. Bye-bye na. Thank you sa mga nakabidyo dyan. Salamat sa thumbs up at bisita. Bye!